Magandang araw mga kapensyonados. Welcome back sa aking YouTube channel. And syempre, Saturday na naman uli ngayon. So, we are doing a GM Best update. So, update lang po ako ngayon. Wala po akong topic na i-discuss muna. Okay? So, ito nga. Bago tayo magsimula, ang ating video ay hindi po sponsored. Okay? Then, ito nga yung ano natin. Pakita ko ulit sa inyo itong ating uh, buy and sell order allocation. Kasi nga, uh, hanggang ngayon pa rin naman, marami pa rin naman po tayong mga newbie, newbies dito sa ating GMB. So, magandang makapakita natin ito sa kanila na nagawa na po natin itong pag-buy at sell order para at least alam din nila kung paano nila expect yung pagdating po ng kanilang fund. Okay? So ayan mga kapensyonados, doon last Tuesday pinakita ko sa inyo yung aking bagong Excel spreadsheet. Syempre kasi nga, di naman, uh, kailangan namin natin update din naman yung ating mga ginagawa para naman kahit pa paano maging more user friendly tayo, di ba? So ito ulit, pakita ko ulit sa inyo itong ating uh, summary. Okay, ito yung summary ng investment natin, pero hindi pa siya totally updated. Okay, hindi pa siya totally updated. So yung money market natin, first money market, market, money market natin, as I said, kailangan magkaroon tayo ng emergency fund. So, kung gusto natin magkaroon ng emergency fund, maganda ilagay sa money market kasi mabilis lang ito i-withdraw. Sa money market o kaya sa GCN mo ilagay, emergency fund. Basta ang emergency fund natin, yung pondo na tingin natin kakailanganin agad natin na kung magkaroon ng emergency, di ba? Hindi yung atat-atat uh, kagad atat kayong mag-withdraw pero yun pala mayroon palang processing date. O, oh, ba? Diba? So, kung meron talaga alam natin may paggagasasan po tayo, lagay natin sa emergency fund po yan. Money market, o kaya sa g -save. More better. Okay? Basta emergency fund, yung madaling natin makuha. Okay. So, update natin yan. ng um, ito nga is October 12. Ay, sorry. October. August 12 po yan. August 12. Okay. 8, 12. Then, lagay lang natin yung nabispeer natin. Bawon 0.427 Ayan. So makita natin yan, nagbabago yung contribution natin kasi ang target natin dito, yung emergency fund natin, 100,000 for 10 years. So ganyan po talaga. Uh, makita nyo lang dito kung magkano kailangan yung contribution. Then, kaya eh, sabi ko nga, meron tayong bar chart dito para nakikita natin kung marilich na ba natin yung ating investment code. Okay? Then, peso ban fund, ganoon din, uh, August 12, August 12 natin, 129, 277, 146. so, ayan, so, itong ating uh, peso, ano natin, peso ban ang, may ano naman natin dyan, purpose natin, healthcare fund. Tandaan natin, kailangan pa rin po natin ng healthcare fund. Bakit ka mo? Kasi magkakasakit pa rin naman tayo. So, kailangan pa rin natin ng pondo para pagka nagkaroon tayo ng sakit, meron tayong pagkukuha na ng pera. ba? Diba? Kasi kailangan natin maganda. Yun mga financial planning nga natin. Kailangan natin pinaghanda yung alam naman natin mangyayari talaga. Pero ito nga, meron tayong mga proper investment platform na pwede natin paglagyan ng ating mga kaperehan. So, kung gusto nyo rin nga, ganyan sabi ko, meron ako video about sa uh, long-term health care, kung gusto nyo, let me know naman po. Okay? Then, update naman natin tong ating, uh, dali ah, lagi ko pala itong date na to. Para alam ko, in-update ko siya. Then, then to, peso, ito, education fund, sa ating uh, Philippine Equity Smart Index. So, update natin. So, yun din, 812, kaya sabi na natin, ah, uh, Lagi, uh, one day delay pagka local and two days delay pagka global. I'll explain ko na rin bakit two days delay ang global. Dahil nga po sa ating global uh, global trading uh, time zone natin, di ba? Siyempre, masaling nag, uh, nagkakaroon ng trading sa US, which is the bulk of the global is sa US. Okay? Eight three seven two six. So makita rin natin dito sa ating uh, Philippine uh, Smart Index, yan ha? So kung kailangan ko pala ng educational fund na uh, almost up a million, pag dito ko ininvest, kahit pa, that, dapat, ito yung ating mga contribution. Syempre pag nasa negative yan, kailangan natin mag-top up pa more. Kasi nga, negative. Pero syempre along the way, sorry, gusto naman natin siya maging positive, di ba? Gusto natin maging maganda, yung rate of return natin so hopefully this is uh, less than a uh, one year pa lang so hopefully along the way maging mataas na then yun nga makikita rin natin dito sa graph natin yung nab na nabibili natin meron mga ba may matataas na nabili tayo ah itong graph na to, ang pinapakita ko is nabili more better yung nabili natin para alam natin kung gano'n na ba yung tsura ng graph natin yung nabili natin okay then ito na yung ating global tech so global tech retirement fund number one So, bumalik tayo nung uh, August 9, which is sabi ko nga, yung nabis pili is on the next day. Kapag nag-order tayo noong August 9, yung nabis pili nyo is magiging August 10. So, yan. Bakit ako ulit sa inyo? As may natin, na paano ulit mag-insert? So, you just need to copy. Copy, then insert row. Ayan, insert, copy cell. Yan. Insert row lang tayo. Then, kung pang ilang transaction nyo na, 9. Then, itong buy and sell, huwag nyo nang gagalawin. Gaya nang sabi ko nga, at naka ano na po yan, naka ayos na po yan. Meron na tayong formula dyan para hindi nyo na po uh, tignan. Or, hindi nyo na po ayusin. Okay? So, sa global natin, bumili tayo ng 9. So, yung 10 nabs po yung kukunin natin. Then, 1,000. Then, ano yung nabs po yung 10? Sa technology, 2,5.5. 539343. Yan. So, yan. Makikita natin, di ba? Uh, yung units natin, konti lang. Kasi, tumaas din siya. So, konti lang yung units sa bilin natin. Pero, okay lang yan. Kasi, um, hopefully, expected natin by December, maging 300 nabs per yan. Okay? Then, uh, update natin itong ating uh, yung 11 siya. Global Technology. 8.11 So ngayon ang nabispewin niya 8.11 224.826 8.11 579. Yan. So, makita natin medyo bumaba siya. Bumaba. Okay. No problem naman po yan kung bumaba ng konti. Kasi tingnan natin, no, dito tayo, mayroon tayong dalawang nabili na mababa talaga. So, yung dalawa na yun, around 200, uh, 201 202. Pero ngayon, as of now, ah, uh, 224 na ang nabispeyo natin. So, maganda ang, ang fun um, fundamental ni Global Tech. So, hopefully, magtuloy-tuloy yan. Then, yun nga, kung gusto nyo magkaroon ng 1 million as a retirement fund, di ba? Uh, on the span of 20 years, gusto nyo na makuha yung on 1 million. Ibig sabihin, uh, target nyo magkaroon kayo ng 1 million in the span of <clears throat> ito nga, na 20 years. Ayan. So, kailangan nyo kahit pa paano, yung monthly contribution nyo is 3,000 every month. Kung ganito pa rin yung rate of return. Okay? Agad tumataas yung rate of return natin, mababa na may monthly contribution natin. So, pero, yan ang sabi ko, along the way, just invest lang kung uh, tingin nyo kailang, uh, 3,000 na ganyan lalagay, 3,000 lang ganyan. Ituloy-tuloy nyo lang naman kasi nga long-term investment naman po tayo. Okay? Then, ano natin itong ating global consumer? Ayan. So ngayon, unahin ko muna tong uh, yung update kasi nga para hindi na ako malito. Dito sa atin. So consumer natin. 184, 9.7 Okay. Then, gaya na sabi ko, bumili din tayo. Nung ano, bumili din tayo ng 9. Kaya na sabi ko, pag 9 tayo bumili, ang ano natin, ang na natin is 10. Okay, always the next day. Mag-buy kayo, mag-sell kayo, always the next day na bispihin ang makukuha nyo. Yung sinasabi natin waiting period na uh, banking days na 4 days is para lang mag-reflect yun o kaya mawala sa inyong G-Invest uh, dashboard. Pero yung NABS PU na binibili po natin, as I said, always the next day. Okay, ulitin natin. Mag-insert tayo copy ulit, copy, then insert. Ayan, pang shampoo na itong transaction, then buy tayo, so wala tayong gagawin dyan. Sandibo, so, then itong consumer nyan is 184 point. Medyo mabagal-bagal si consumer na yun, so we don't know what happened. So ayan, si consumer pa rin ay meron pa rin tayong loss. Hmm. Ayan, loss pa rin si consumer. So, Uh, pagdating sa global medyo uh, ewan natin bakit uh, siguro di masyado ngayon ang pag-consume ng mga tao sa ating mga Netflix and ba, ayun, Netflix, Nintendo, si games So depende baka na uh, ano sila ni ano, Axie, 'di ba? Si Axie kasi ngayon eh medyo sikat kasi nga ano siya, play to, play to earn na ano siya, so siya, 'di ba? Na games play to earn. So kasi yung ibang mga games kasi yung mga nasa Nintendo, nasa C Nasa si tapos itong mga uh, Playstation, syempre di naman yung play to earn, di ba? Bumibili ka ng mga games talaga nila. Oh, so, so baka, baka lang, yun ang naging sistema bakit medyo bumaba si consumer. Then yung sa mga panunood nga, syempre alam naman natin, hopefully nga wag tayo mag-ano sa mga pirated para kumita rin yung ating consumer, yung mga Netflix, di ba? Ayan, uh, para kumita rin sila. So, okay. Ito na yung ating uh, update na natin yung consumer natin. Ayan. Okay. So, ngayon dapat uh, lalabas na sa ating summary. Ayan. So, ito ngayon ang ating summary ng ating uh, GMB So, ang total invested amount na natin is nasa 19,100. Then, ang market value natin pag pinagsama sila lahat is 19,395.41 unrealized gain and loss natin is 295.41. Then, unrealized gain and loss natin percentage is 1.55. Pero, magkaiba din po siya dito. Bakit ka mo? syempre ito naman summary ng different funds. So, ma makita natin dito ang um, si Peso Bond Fund, kumita. Money Market, kumita. Dapat, dapat lang. Then, ating uh, smart index natin, ayan, sa negative tayo, pero 0.05 na lang. So, hopefully gumanda yan dahil nagbago ang ating mga indexes, di ba? Uh, ano nyo, abilitaan nyo, di ba? Tinanggal si DMCI, saka si Emperador. Then, dinagtag si Converge, saka itong si A AXEN, Accent, di ba? Accent, yan. So, hopefully, maging maganda uli ang PSEI natin. Then, uh, yun nga, technology. Ito ang ating malakas, di ba? 5.09% ang gain yung loss niya. Then, itong global consumer natin, yan, mababa. O, negative uh, 1.13 ang uh, kanyang percentage. Okay. Then, ito nga, sabi ko nga, summary. Ganun din. Just copy. And insert lang. So, summary, summary ko ngayon, uh, August 14, na ang amount ko na, na total invested na natin is 19,100. Yan. Dito no yung market value, gain and loss, kakapi ko lang yan. May maraming mga shortcut po sa Excel. So, libihin nyo na lang. So, makikita po natin dito, itong 14 natin. Ayan. Medyo mga bagay So, makita natin ito yung ating summary for this week. Ayan. So, along the way, makita natin, um, kumita pa lang natin noon, during the summaries, ito. Yung July 10. Diba? meron tayong kinita kaganda na 6, uh, 614 pesos pero maliit lang ang uh, ating amount invested di ba so depende rin talaga sa market movement yan so yun nga so hopefully ito uh, mag gumalaw itong ating smart index sa ating consumer na maganda para maganda rin maging ano uh, natin gain and loss even doon sinasabi nila ngayon is ghost month uh, mababa market is more better, di ba? At least marami kayo mabibiling. Uh, yung mga ibang takot na bumili ng uh, units kayo, o kaya shares, edi eh kayo yung bumili, di ba? Then along the way, pag tumaas, edi eh kayo din makikinabang. So, ganun lang yun. So, sa, ganyan na sabi nga natin, yung mga emotion natin, mga superstition, wag, ayaan Kasi along the way, alam naman natin, itong mga fans ato ang gusto nila ay umangat ang presyo nila. Siyempre, Reputation po yan ng mga ating fund managers na maganda ang kanilang paghawak ng ating pera. It's a reputation. So kaya huwag tayong, siya sabihin bumababa, tumataas nag-iisip pa rin nila yan. Paano yan magiging gain? Okay, yun ang isipin natin. So sa ngayon, ang tanong, kung naging uh, patas na ba siya, ibig sabihin naging same na ba siya doon sa ating uh, GMBest dashboard. Okay, so ito ha, pakita lang natin. So ayan mga kapensyonados, tignan natin kung okay na ba itong ating uh, Itong ating ginawang uh, spreadsheet, kung tumugma na ba sa ating uh, GMS platform. Okay? So pakita ko lang sa inyo, itong ating GMS. Yan. Uh, ngayon lang po yan. Ayan. August 14, 10 o'clock. Okay ha? Uh, 10 o'clock. Kasi yung last week natin na uh, madaling araw pa lang, hindi siya naging updated. No? Okay? So makita natin dito, uh, ang total niya 19,395.36 second point 41 okay then tingnan natin global technology okay uh, ano lang siya ng 2 cents okay ating money market uh, same lang siya then consumer natin, oh, kulang siya ng 3 cents. Oh, so, sa mga rounding off yan. Okay? Then sa ating equity index, yan, kulang na 1 cents. So, then, peso bond fund, 80. So, mataas. Ay, saan ba ito? Sorry, bond fund pala ito. Ayan, tama. So, almost the same naman siya. So, wala tayong problema kasi nga, inalo nga natin, uh, yung konting, sa akin naman, konting differential lang sa cents is Okay naman po yan. Kasi nga, meron tayong mga rounding off dyan. So, di natin alam kung paano sila nag-round off. Then also, also sa may Excel natin, Excel spreadsheet natin, syempre may mga rounding off din yan. May, napakahaba ng decimal yan, di ba? Pag ni-round off mo, uh, so nagkakaroon ng problema lang for the decimal. So wala pong problema yan. No issue po yan. Uh, mga kapensyonados, huwag tayong mag-alala. Okay? So ayan mga kapensyonados, hopefully may natutunan po ulit kayo sa ating uh, GMS update. So sa mga uh, may gusto na makawawak po itong aking Excel spreadsheet, Uh, mag-register lang po, po kayo sa IMG link ko. kasi nga po is kino-compile ko po yan then mag-reply po kayo doon once nag-email out na po yung aking uh, autoresponder mag-reply po kayo doon para po-forward uh, ko sa inyo yung mismo Excel file hindi na po tayo magano ng Google Sheet Excel file po papakita ko ang si, um, i-forward ko po sa inyo okay para alam ko rin po para ma-monitor ko rin po kung sino rin po yung nakakuha po ng na aking Excel spreadsheet. Okay? So, huwag po kayo mag-alala. a uh, monitoring po po siya po. Kaya ako po pinapano sa akin IMG uh, uh, link. Then Pero syempre, kung gusto niyo rin po maging under uh, malaman ano yung mga benefits ng pagiging IMG member, let me know lang po. Mag-comment lang po kayo below. Then, uh, ipapaliwanag ko po sa inyo. Okay? Please like my Facebook page, Young Pensionados. Please like, subscribe, and share my YouTube channel, Young Pensionados. Lahat ng investment, lagyan natin ng presyo at pangalan para tayo ganahan. O nga pala si Alan Ray, ang inyong registered financial planner with a heart.